wala ito, wala rin po. Ang buhay ko ay parang laging kulang pa. Grabe, ang lalaki Ayaw, di ba? Ang sabi sa akin ng Sigurado ako may Pilipina daw mga kabragon, kaya tara na at bumaba na tayo. and welcome back in my channel again. Gusto ko lang i-flex sa inyo kung saan ang lagi kong pinupuntahan every Sunday in the afternoon para naman po may pakita ko sa inyo kung asan ako ngayon at ang simbahan dito sa may Paris. Ipapakita ko po sa inyo. No? You can katatapos lang po ng Mass. Dito po ang lagi kong pinupuntahan, lalo na pag may mga problema. Maiyak ako. Nasa simbahan po talaga ako nagiging emotional kasi alam nyo na ito lang kasi ang lagi kong i-flex ko lang sa inyo yung naiiyak ako mga kauragon. Kasama sa buhay ko. Kasi pag wala ito, wala rin po. Ang buhay ko ay parang laging kulang pag walang simbahan. Naiyak ako. Sorry mga kauragan, naiyak ako. Papakita ko na lang sa inyo yung ililibot ko kayo dito sa loob ng simbahan. Naiiyak ako. Libot ko kayo, tapos ipapakita ko sa inyo yung gaano kalaki at doon sa unahan. Ito ang simbahan na lagi kong sinisimbahan every Sunday. Ayan yung mga choir. Katatapos pa lang ng simba. Papakita ko sa inyo yung sa likod.
Kayo na lang ang magbasa, ha? Prayer yan. Na French. Tabernacle. Pwede kayong dyan magdasal. At yan ang lagi kong dinadasal na pag nagdadasal ako, parang alam niyo yun, parang may nakayapustagi sa inyo. Tabernacle. Kung saan linalagay yung hostya. Naiiyak ako, mga kauragon. I don't know kung bakit. Naiyak talaga ako. Saint Joseph. Dito yung kumpisalan. Ayan yung tatlong bata na nakakita kay Mama Mary. Yan yung picture nila. Si Mama Mary. Dasal po lagi kayo ng rosary everyday dahil napakalaking tulong po para sa ikabubuhay ninyo sa pang-araw-araw ninyong pagdadasal ng rosary. Wala na yung mga ilaw. Napakasimple lang ng simbahan na to. Hindi kalakihan. Yung tama lang. Sa totoo lang mga kauragon, hindi ko naiintindihan ang Mass. Pero dito ko nararamdaman talaga yung gaan ng pakiramdam. Dito lagi ako nagsisimba kahit hindi ko naiintindihan. Sumusunod lang ako kasi nakikita mo naman sa mga, yung iba naiintindihan ko, pero yung iba hindi. St. Anthony. Ganyan lang siya kalaki. Napakasimpleng simbahan. Ayan ang labasan.
Madilim na, hindi na masyado makita. At ako naman, yung mukha ko naman. Thank you mga ka-Oragon. Sana supportahan niyo po ang YouTube channel ko. Sana po magustuhan niyo po itong new vlog ko. And God bless you all po. Lagi pong magsimba, lagi magdasal, at mag-pray ng rosary. Kasi napakalaking tulong po yan sa atin sa pang-araw-araw. Magaan sa pakiramdam, malinaw na kaisipan, at mabuting kalooban. Lagi niyo po yan tatandaan. Pag andyan sa inyo si Lord, lagi niyo tatandaan na maganda ang buhay niyo. At don't forget po na lagi nakangiti. Kahit may problema, lahat naman tayo may problema. Basta ngiti lang, naiyak ako. Bye-bye and thank you. God bless you all.